The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras si mo po ba Tesla ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Biyernes at live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Apordabac, sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Mga kaaksyon, mamimigay ang aming programa ngayon ng 10 libreng ticket para sa ating mga masugid na taga-subaybay. Siyempre, mamaya na po yan sa Raji at Bambo sa Bicoloco Air Balloon Fiesta. Simple lang ang inyong gagawin. Mananatili kayo ngayong manood ng ating live episode at siguraduhin nakafollow kayo sa aming official Facebook account at mag-comment sa ating live episode ngayong araw. Ang ticket na ito ay general admission para sa magaganap na concert kasama sila Bamboo at ang Asia's pop star royalty na si Sarah Geronimo. Bilang pasasalamat din ni Congressman Saldico sa mga Bicolano at pumunta sa Bicoloco Festival ay mamimigay siya ng 3 house and lot na nagkakalaga ng 1.5 million pesos, 20 motorsiklo, 20 43 inches smart TV, 5 naman ang mananalo ng 3-night stay sa Mississippi Bay at 200 winner ng tig-1,000 piso. Mga kaibigan, live sa Bicoloco Festival, kasalukuyang nagaganap ngayong araw o unang araw sa ang kauna-unahang Hot Air Balloon Festival. Hatid ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Live na live ang aking partner na si Remy Araneta Mindones sa Old Airport, Legazpi City. Magandang hapon sa iyo, partner! Yes, magandang hapon sa iyo, partner, at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live tayo ngayon dito sa Old Airport, Legazpi City, kung saan nagaganap ang unang araw nitong Bicoloco Festival. Kung makikita natin, partner, sa likod na andyan yung hawak na lugar kung saan gaganapin itong concert mamaya, itong musical festival. Makakasama natin, partner, mamaya itong si Bamboo back-to-back with Sarah G. So marami na yung nag-aabang, partner, dito. Ngayon pa lang marami na yung nagpupuntahan. Pero kanina umaga nagsimula, partner, itong skydiving. Ito, partner, na skydiving ng Philippine flag jump. At kaninang umaga, 6:10 mula ito, partner, at suminunod ito itong first hot air balloon fly-out event at sinundan, partner, ng paramotor fun flying with balloons and Global Stars Team aerobatic display. Hanggang sa ngayon, partner, dito pa rin itong paramotor Asian flying and display. And marami pa, partner, etong mga kababayan natin nagsipuntahan dito, inaabangan etong naka-line up na activity ngayong umaga. At marami yung mga excited, partner, at yung iba nga, partner, na andito na nag-stay dito na rin sila, partner, ng halian para mamaya ay makaupo sila at makahanap sila ng magagandang pwesto para mamaya dito sa music
Festival. Partner, ibig mong sabihin, Marami din partner dito sa live. Yes. ibig mong sabihin, simula pa kaninang umaga, napakarami na ng tao at kahit ngayon na medyo mainit ang panahon, parami na ng parami ang tao dyan sa lugar. Yes, partner. Kanina, dumadagsa na yung pumapasok dito, partner. At kanina, bumuhos din itong ulan. Pero ngayon, balik na naman tayo sa mainit na panahon. At eto nga, partner, mas maganda kung ganito ang
Mga kaibigan, nagbabalik ang Ako Bicol tabang ora mismo. Pasensya na ho kayo mga kaibigan sapagkat medyo talagang nagkakaroon po ng problema ang ating kuryente. Bigla pong namamatay ang ating kuryente mula po sa ating supplier ng kuryente. Ano? Ngayon, balik tayo mga kaibigan sa tabang ora mismo. Dumako muna tayo sa ating serbisyo publiko. Mula sa Dubai, isang domestic helper ang humingi ng saklulo sa ating programa. Salip daw kasi na matapos na niya ang kanyang kontrata ay ibinalik pa siya ng kanyang amo sa kanyang agency dahil may bago na raw itong kapalit. Ngayon, nais na lang sanang umuwi ni Arlene Opeña, ngunit ayaw sagutin ng kanyang agency ang ticket nito pauwi. Ang panawagan ng kanyang kinakasama, panuurin po natin. Lumapit po ako sa Ako Bicol tabang ora mismo para humingi po ng tulong na makauwi ng Pilipinas ang aking live-in partner na si Arlene Sanglay Opeña. Binalik po siya ng employer sa agency na walang dahilan. Mga kaibigan, mula sa Goa, Camarines Sur, makakausap natin ang kinakasama ni Arlene na si Roy Estepanio. Roy, magandang hapon. Hello Roy, magandang hapon. Magandang hapon po. Ay, kumusta ngayon si Arlene? Anong balita sa kanya? Wala akong balita sir kasi wala. Teka, hindi ko marinig. May problema yata, ano? Sige. Balikan natin si Roy. Hindi ko marinig, ha? Pakilakas-lakas lang yung boses para magkaintindihan kami. Okay? Susubukan natin, mga kaibigan, ano? Importante na maliwanag nating mapakinggan ang kanyang hinaing, ang pakikipag-usap natin sa kanya para naman sa ganon ay alam din natin kung ano po yung mga hakbang na gagawin, ano? Sige, adjust lang po natin. Ayan. Balikan natin si Roy, magandang hapon. Hello Roy, magandang hapon. Magandang hapon. Sir, magandang hapon po. Oy, kumusta na ngayon si Arlene? Anong balita sa kanya? Sir, wala po akong balita sir kasi po yung cellphone niya nasa agency po. Nasa agency yung cellphone. Kailan mo siya huling nakausap? Mag-isang linggo na po sir. Mag-iisang linggo na. Pakiatras lang ng konti, Roy, kasi ilong mo lang ang nakikita. Yan, atras ng konti. Ilong mo kasi ang nakikita ko, no? So, isang linggo mo na siyang huling nakausap. Opo. Ano raw yung nangyari sa kanya? Maaari mo bang maikwento? Kasi po, nung ibinalik siya po ng employer sa agency po na wala pong dahilan. Okay, kasi kanina binabanggit na malapit na sanang matapos yung kontrata niya. Kailan ba matatapos sana yung kontrata ni Arlene? Ngayon pong July po. So July, malapit na. 2 buwan na lang, matatapos na. Eh bakit naman daw siya binalik na sa agency, hindi na lang pinatapos? Ay wala naman po sa akin binanggit sir si Arlene na nagka-problema po sila. So basta ang sabi niya, binalik siya sa agency. Opo sir, binalik lang po May kapalit na ba siya? Po? May kapalit na daw ba siya doon sa pinagtatrabahuan niya? Yun po ang sabi sa akin sir ni Arlene nung nakausap ko siya nung isang linggo. Okay. So, kanina nababanggit mo, wala naman siyang nakwento sa iyo na nagkaroon siya ng problema at saka yung amo niya. Wala naman po sir. Ayun, okay. So hanggang maging si Arlene, o ikaw, maging ikaw, wala kang alam na dahilan kung bakit nagkaganon. Wala man po sir. Okay. Maliban ba dito sa pagbabalik sa kanyang agency, wala bang naikwento si Arlene sa'yo na iba pa na nangyari or problema doon sa pinagtatrabahuhan niya? Wala naman po binanggit sa akin sir. Okay. Na bakit binalik ka sa agency. Okay. Ano po ang agency nitong kinakasama mo, si Arlene, dito sa Pilipinas? Sir? Anong pangalan ng agency? Oasia po, Oasia. Ano po? Oasia agency. Oasia agency, sir. Oasia Agency. Okay. Sige, makinig ka, Roy, ha? Nasa kabilang linya ng telepono ang ating napaka-action agad. Si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng Overseas Workers Welfare Administration. Magandang hapon sa iyo, Attorney Shi. Magandang hapon. Magandang hapon po. Opo, Attorney, eto na naman po tayo.
may kababayan ho tayo na supposed to be matatapos yung kontrata sa July pero ang ginawa doon nung amo, ibinalik na siya sa agency. Meron na ho ba kayong impormasyon kung ano pong nangyari, attorney? Okay. Ang base po sa database, ang chinek po namin, ang report po rito, hindi ko po alam kung nakausap niyo po yung Philippine Recruitment Agency niya. But as reported by the Philippine Recruitment Agency po, noong April 29, ang sinasabi niya naman po ng agency ay kaya daw po binalik po ng employer po doon sa agency, si Arlene, ay dahil nag-refuse daw po to work. Kaya binalik po siya sa agency. Although, as per database din po, dapat talaga matatapos pa ang kontrata niya po ngayong July pa po, na Opo. 2024. Okay. So, attorney, pwede po ba yung ganon? Halimbawa, nag-refuse yung ating kababayan na magtrabaho. So, karapatan po ba yun ng amo o ng employer na ibalik siya sa agency? Kasi unang-una po, yung employer, syempre po, binabayaran po yung ating mga OFW po na para magtrabaho. Opo. So kung totoo po itong allegation na to na talagang nag-refuse siya to work, syempre po, ibabalik po siya dun sa agency. Or kung kinausap na halimbawa siya ng mga agency siya dito sa Pilipinas at agency niya po dun sa Dubai, and then ayaw niya pa rin mag-work, syempre po, ibabalik po ng employer. Opo. So, ngayon po, attorney, dahil ang gusto na lang mangyayari yata nitong OFW, ayon dito sa kinakasama, ay makauwi na lamang ng Pilipinas. Sino ho ba yung sasagot sa ticket nito? Kasi parang ayaw sagutin ng agency yung ticket pabalik, pauwi dito sa Pilipinas nitong OFW. Okay, obligasyon po ng agency po, no? Nasagutin po yung kanyang repatriation ticket. Ayun. Kasi unang-una, kung halimbawa, ito naman po kasi is allegation ng may agency. Opo. So, syempre, we need to hear the side po ni Arlene, no? Kung alin ba doon ang totoo. Kasi ang sinasabi po ni Arlene is na nakakuha na daw po ng kapalit niya. Opo. So, anyway, pagdating naman po dito sa Pilipinas, pwede naman po silang mag-undergo ng single entry approach kung mag-a-apply pa po si Arlene sa agency niya para po at least ma-clarify po kung ano po talaga what really happened po. Para kung may claims pa po siya doon sa kanyang agency po. Opo. So, nakikinig po ngayon, attorney si Roy, itong kinakasama ni Arlene. Ano po yung proseso na gagawin po natin na pagtulong, attorney, para nang sa ganun ay tuluyan na pong mapauwi itong si Arlene kung talagang yun na ang desisyon na uuwi siya? Okay. Kung ang decision niya pa iuwi, of course po, no, una-una nasa accommodation na po siya ng agency niya abroad. So, ito po ay i-coordinate po namin sa kanya pong Philippine Recruitment Agency dito at syempre sa ating OWA Dubai para po matulungan po siya doon sa proseso po ng repatriation po at pagpapauwi po sa Pilipinas. Ay, opo. Attorney Shi, maraming salamat po. Mabuhay po kayo palagi po ninyong bukas ang inyong tanggapan at kayo po ay laging handang tumulong sa ating mga kababayan. Maraming salamat po, attorney. Welcome po. Okay. So, i-coordinate na lang ng ating staff kay Attorney Shi kung paano makakauwi itong si Arlene. Roy, narinig mo ba? Opo, sir. Roy, gagawa na ng paraan sila Attorney Shi, at sila mismo ang ko-contact doon sa agency. Ganon din yung staff namin dito. I-coordinate nang sa ganon ay malaman natin kung paano mapapauwi yung kinakasama sa lalong madaling panahon. Okay? Okay po, sir. Salamat po. Okay. Meron ka bang mensahe kay Arlene? Sir, ang mensahe ko lang po. Gusto ko lang po makauwi siya ng Pilipinas, sir. Kasi nag-aalala na po dalawa niyang anak. Ayun. So, gusto mo na makauwi dahil meron kayong dalawang anak na naghihintay sa kanya. Opo, sir. Okay. Sige, Roy, abangan mo lang lagi yung pag-contact ng aming staff kasi i-update ka namin kung ano ang mga kaganapan sa pag-aksyon ng aming opisina ng palatuntunan ito. Katuwang ang OWA, yung opisina nila Attorney Shi, para nang sa ganoon ay magawa ng aksyon ang pagpapauwi sa iyong kinakasama dito sa Pilipinas. Okay? Alright. Yan po mga kaibigan, ang pag-aksyon ng palatuntunan ito mga kaibigan sa ating kababayan na nais na pong makauwi ng Pilipinas. Uulitin ko lamang po mga kaibigan, maya-maya ay tatawag na kami ng mga mananalo ng ticket
para sa concert mamaya ni Sarah G at Bambo. Meron na ba tayo na natawagan? Hello, magandang hapon. Hello? Teka, hindi ko marinig naman. Hello? Hello po. Hello? Hello. Sige, mahina. Okay. Kailan ba tayo magkakaroon ng malakas na kwan? Ah? Hello. Hello, magandang hapon. Hello po. Ano pong pangalan po ninyo? Eric Grado. Teka, hindi ko talaga marinig. Eric Barado. Ha? Eric Barado. Eric Barado. Opo. Taga saan ka, Eric? Higa po. Ha? Higa. Saan po? Higa. Bigaa. Okay, congratulations, Eric. Manunod ka ba mamaya? Nanonood sa concert. Ilang taong ka na? Hindi kami magkarin. Ilang taong ka na, Eric? 33 po. Ha? 33. 33. Okay, panalo ka ng 2 ticket. Eric, kunin mo na lamang ang libreng ticket mo para sa Bicol Loco Festival ngayong araw na ito. Dito mismo, sa tanggapan ng Action Co Center sa Embarcadero de Legazpi, hihintayin ka ng aming staff para sa iba pang detalye. Punta ka na lang dito, Eric. Okay, congratulations. Makikita mo ng harapan si Sarah G at si Bambo. Samantala, mga kaibigan, yan po ang unang winner natin. 5 po itong mananalo. So tatawagan natin yung pangalawa. Pakigamit po, gamitin nyo yung cellphone na malakas ha, para nagkakarinigan kami. Huwag naman kayo gumamit ng mahinang klase. Namimigay kayo ng ticket, mahinang klase yung cellphone na ginagamit nyo. Okay. So, dapat yung malagandang para marinig natin, ano? Sige, abang-abang yung mga nanonood, mga kaibigan. Abang-abang kayo sapagkat tuloy-tuloy ang pamimigay. 5 kayong mananalo ngayon. Nakaisa pa lang. Mayroon na bang pangalawa? O baka yun na naman ang gamitin mong cellphone. Pahiramin nyo nga ng cellphone ito si Miss Beautiful. Yung malakas. Okay, sige. So marami ng tao, ano? Actually, kanina pa nagkaka-traffic na. Paano yun, ano? Ako nga iniisip ko, maghahabal-habal siguro ako papunta doon sa, sa concert grounds mamaya, no? Kung paano makakarating. Kasi kung maglalakad ako mula dito sa Embarcadero, baka makarating ako makatapos na si Sarah G. Tsaka si Bambo, no? Dapat makarating tayo doon, ano? So, maraming taong manunood. Kasi talagang masaya ito. Ito po yung hangarin ni Congressman Saldico, hangarin ng Ako Bicol Party List sa mga Bicolano na masaksihan po natin. Yung pong mga ganitong event na libre. Sabi nga ni Congressman Saldico, nais ko anyang mailagay sa mapa. Hindi lang ng Pilipinas, kundi sa mapa ng industriya ng turismo sa buong mundo na ang Albay, na ang Bicol Region ay may ganito pong mga activity, lalo na meron pa tayong Bulkang Mayon. Okay, nandiyan na ba? Wala pa rin? Sige. Si partner siguro nandun pa sa airport. Sige. Wala pa rin, hindi sumasagot. Yan na. Hello? Hello. Morning. Afternoon. Ay, good evening na po. Ituloy na natin na good evening kasi na good morning, na good afternoon. Good evening na. Magandang hapon po. Ano pong pangalan po ninyo? Marlene. Austria. Taga saan po kayo? Taga Budyao. Taga Dating Budyao. Kagawa. Dating kapitan. Dating kapitan. Oy, kapitana! Oo. Ilang taong ka na? Nilalatay ka. Sa boses mo. Amo po. Ako baga dating dispatcher sa jeep, kaya nabubusisan mo ako, kapitana. Announcer ka sa dati dito sa Pag-ibig niya sa likod. Natumbok mo, kapitana. Ay, tanda tayo ka. Amo. So, gwapo ya de? So, gwapo? Amo, boses mo pa sanan. Pero may pagka ako dito sa imo. Okay. Pero gwapo yung nakikilala mo, natatandaan mo, gwapo. Oo, nagparagad akong tabang dati. Ay, opo. Okay, kapitana. Winner ka ng 2 ticket para sa concert ni Sarah G at Bambo mamaya. Saan ko kukunin? Dito po, sa Embarcadero, sa Action Co Center.
Hihintayin ka ng aming stop. Naghihintay na ang 2 mong ticket. Ganyan na po. Ngayon na, Kapitana. Thank you, thank you. Congratulations, Kapitana. Ay, thank you. Kakausapin. Para Apo. para mag-incentive sa akin kasi more than 27 ako man lang incentive yung binigay ng government. Ay, ngayon, manood ka. Yakapin mo mamaya si Bambo. Tapos si Sarah J. Yan. Ay, kumusta din dyan kay representative? Hindi ko alam kung maalala pa yung mukha ko. Ay, nandyan si Congressman Saldico. Makikita mo rin mamaya. Oo. Dati pumupunta ako dito sa katabi ng Iglesia ni Cristo. Na dyan dati yung opisina ng Opo. Okay. Sa congratulations, Kapitana. Kakausapin ka ng aming team para makuha mo na yung ticket mo dito. Ano po? Ay, thank you. God bless. Alright. Okay. Kalain mo, si ex-kapitana pala yun ng barangay, dyan sa Daraga. Naalala niya pa ako. Di ba nga announcer ka? Sabi ko, kala ko, mapagkakamalan ako ni Kapitanang Dispatcher. So, 2 na. May 3 mananalo pa tayo. 3 pang mananalo ng tig-2 ticket. Napakaswerte naman. O kayo ba dito sa studio, may mga ticket na kayo? Ay, very good, very good. So, mamaya, takbuhan na, papunta doon. After office hour, Okay. Samantala, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, ginang mula sa Guard Chiturena, Camarines Sur, patuloy ang paglaki umano ng bukol sa mukha. Ang ating pagtugon sa kanyang gamutan, abangan. Mamaya, pipili pa rin tayo ng 2 masugid na taga-subaybay para sa natitira pang ticket para sa Bicol Loco. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Iwihahatid na Ako Bicol Party List sa pamunan ni Representative Salvi Co ang auna-unahang Bicol Loco Festival. Tunghaya naman dadara ang hot air balloons na may iba't ibang hugis at laki. Sigurado mabidigyang gulay ang landed naman by sa ayaw ito. Mamangha sa mapapigil hiniyong stunts ng Global Stars Aerobatic Team. At sa paglubog ng araw, bibigyan iwanag ng drone light shows at fireworks ang night sky ng Bicol. Bukod yan, uminda, sumayaw at sumabay sa pagkanta ng pinyong Filipino music icons na sila Bamboo, Sarah G, at Ellie Buendia. Ito ang Bicol Loco Festival na magaganap sa May 3 and 4, 2024 sa Old Liasli Airport, Albay. Adventure and excitement awaits on our very first ever Bicol Local Festival. Bicol Loco brings you Sara Geronimo and Bamboo live at Legazpi City, Albay. See you at Bicol Loco Music Festival, May 3 to 4, 2024, 8 p.m. at Old Legazpi Airport, Albay. This event is presented by Representative Salvi Co of Ako Bicol Party List. Bicol Loco brings you Ellie Buendia live at Legazpi City, Albay. See you at Bicol Loco Music Festival, May 3 to 4, 2024, 8 p.m. at Old Legazpi Airport, Albay. This event is presented by Representative Salvi Co of Ako Bicol Party List. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Balikan muli natin ang Bicol Loco Festival na nagaganap ngayon sa Old Airport, Legazpi City. Partner Remy, kumusta ka uli dyan? Yes, partner. Eto, mainit pa rin ang panahon dito, partner, sa Old Airport, Legazpi City. At nakikita natin, partner, dagsaan pa rin itong pumupunta rito, mga turista, partner. Marami. Meron ditong puti, merong itim na mga turista. Marami tayong nakikita at kanina nakikipag-usap tayo sa kanila and they are excited Partner, tanong ko lang, na makita itong... ano ba yung mga aasahan? Kasi kanina marami ng mga kaganapan kaninang umaga. Pero ngayong hapon hanggang mamayang gabi, ano pa yung mga aabangan at kabang-abang or aasahan ng ating mga kababayan na kanila po namang masasaksihan? Ulitin lang natin, partner, kaninang umaga, alas 6, nangyari itong skydiving Philippine flag jump at itong first hot air balloon fly out para motor fun driving and flying, skydiving at itong Global Stars Team aerobatic display. Ngayon, patuloy pa rin itong sinasagawang para motor
information flying and display. And partner, mamaya, ito ang inaasahan at inaabangan ng ating mga kababayan, itong back-to-back concert ni Sarah G at ni Bamboo. So yan partner yung pinaka-aabangan at pinaka-highlight ngayong araw, ngayong gabi dito sa Bicol Loco Festival na gaganapin nga dito partner sa Bicol Region. And of course, ito ay dala ni Congressman Saldi ng Ako Bicol Party List dito sa ating mga kababayang dito sa Bicol Region. And partner, nakikita natin sobrang init ng panahon, malawak ang venue dito partner. Sa likod, nakikita mo yung grandstand kung saan dyan magpe-perform itong si Bamboo at si Sarah G. Yung mga nandito partner, hindi sila nagugutom dahil palibot dito partner ng food stand kung saan available yung mga pagkain at meron din dito partner na mga iba't ibang stall na nagbibigay ng mga services. And andito partner, punta lang ako dito sa my side na ito kasi partner, kanina naandito din, nagkaroon dito ng air show. Ito nga ating mga pilot, may makakausap tayo dito partner, hanap tayo ng piloto, ano? So, eto, medyo malayo-layo tayo doon sa ating lugar. Eto, may mga nagagandahang mga piloto at gwapong piloto. Ayan, magandang hapon po. Alam ko, isa kang 23 years old na piloto. So, kumusta po kayo ngayon? Good naman po, okay naman po. Okay. So, maaari niyo po bang sabihin sa amin kung ano po yung nagaganap ngayon dito at bakit na andito itong top flight? So, Top Flight is here, syempre, to participate in the event, Bicol Loco Festival. And of course, to showcase our fleet and to show to the Bicol region na meron na tayong flying school here in Bicol, which is Top Flight Academy. Okay. So, meron na dito aeronautics, kumbaga meron na flying school dito mismo sa Bicol Region. Siya pala partner, si Captain Stephanie. So batang-batang piloto, 23 years old. So eto po ba ay pang ilang beses na nagkaroon ng ganitong show at top flight, mga ganitong mga event? Actually, this is the first time that Top Flight has participated in this event, yung Bicol Loco Festival. And we are so thrilled and sobrang natutuwa kami because we are able to participate in the said event. Okay. So aside dito sa display nyo yung inyong ditong aeroplano, ano pa yung pwedeng asahan ng ating mga kababayan na pwedeng ibigay na additional sa pagpapasaya sa ating mga kababayan? Actually, yung nagpa-participate kami dito sa floor dropping competition. So there will be a floor dropping competition later. Actually, by 3 p.m. or 4 p.m., we will start the competition again for the afternoon shift. So, ayun. And then you can also drop by our booth if you want to inquire and if you are an aspiring pilot as well. Ayun. So, ano po yung kagandahan dahil itong Ako Bicol Party List, especially si Congressman Saldico, ay inimbita kayo? Ano po ba? Marami bang itong naibigay na tulong sa inyo bilang kayo ay isa sa mga pilotong naimbitahan here? Yung objective, ano yung kagandahan po nito? Of course, as pilots, syempre lumilipad kami dito sa Bicol Region. So, syempre, nasa-showcase din namin and papakita din namin yung magagandang sceneries here sa ating lalawigan. Ilan kayong mga pilot na naandito ngayon from Top Flight? Approximately 20 to 30 pilots po kami na nandito to participate in this event. Alright. So yan partner, si Captain Stephanie, ay invite mo na Captain yung mga kababayan natin na gusto din na maging bahagi din ng pagiging piloto, especially ng Top Flight. Yes, of course. And dyan sa mga persons or sa mga tao dyan na gusto rin mag-participate sa Bicol Loco Festival ay iniinganyohan namin kayo na pumunta dito sa Okay, mga kaibigan, yan po yung linya ni Partner Remy. Ang importante, masayang-masaya na po doon sa Bicol Loco Festival area kung saan po magaganap yung iba pang mga activity ngayong hapon at mamaya nga pong gabi, may concert free. Ito po namang si Sarah G at si Bamboo. Samantala mga kaibigan, tatawagan na po natin yung tatlo pa po nating winner na makatatanggap ng tig na 2 ticket, mga kaibigan. Andiyan pa si Partner Remy? Partner!
Hanap tayo. Ito na! Hanap tayo ng mga kababayan natin na excited din na manood nitong Bicol Local Festival. Especially, tanongin natin itong bata. Hi, hello? What's your name? Angel. Angel, so bakit ka na andito, Angel? Ano yung gusto mong mangyari? Ano yung gusto mong makita ngayon merong Bicol Local Festival? Air balloon. Air balloon. And aside of watching air balloon flying, ano pa yung gusto mo? At sino yung pinaka-aabangan mo? Sarah. Oh, favorite mo si Miss Sarah Z? Ano yung alam mong kanta ni Sarah Z? Tala. Oy, kantahin mo nga. Ano ba? Paano kantahin itong tala? Sige nga. Tala. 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 Oy, wala ba kayo mga kamayan? Favorite niya ito si Partner. Miss Sarah Z. And nanay. Partner. Ikaw naman, syempre, hindi. Yes, partner. Yung kanta ni Sarah na Tala-Tala, yan yung team song ng mga naliligo sa tabing daan sa balon. Na may labit, Tala-Tala. Iba yun, partner. Iba yun. Pero alam mo paano sayawin yung tala ni Sarah? Apo. Sige nga! Bigyan mo na kami ng sample! Sige nga! Okay. Tala. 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 Sino na siya? Di ba? Galing! Alam niyo yung kanta, alam niyo pa yung step. Eto si nanay, of course, hindi makakarating dito si baby kung wala yung nanay na support. Eto, nanay, ano po yung pinakakabangan niyo din ngayon? Sinabi nga ng baby, si Sarah ang number 1. Kasi siya, number 1 fan ni Sarah. At siyempre, yung balloon. So nanay, dahil dinala dito ni Congressman Saldi ng Ako Bicol Party List itong hot air balloon, itong Bicol Local Festival, excited po ba kayo? Opo, excited nga po kami. So nanay, meron ba kayong ticket later on para sa music festival? So sad, hindi kami nakarating. As early as possible daw kasi dapat nakapila na kami. So wag kayo madala ng nanay dahil yung wish mo granted. Ito nanay, you have 2 tickets para mamaya sa music festival ni Sarah at ni Bamboo. Masaya ka ba, baby? Dahil makakapanood ka na ng music festival kasama si Sarah and Bamboo. Yes! Yan! So gusto mo bang makiss mo si Sarah? Yes! Okay! May gusto mong sabihin sa idol mong si Sarah? Opo. Ano gusto mong sabihin sa kanya? I love you. Ayan! I love you daw, Sarah Z! Sige po nanay, thank you so much and see you po later on during the music festival. Ayan, balik tayo dito, no? So, yan! Partner! Excited yung bata dahil makakapanood siya nitong music festival kasama ang kanyang idol na si Sarah G! So, asay tala, galing ng baby, ano? So, si nanay din excited na makapanood and maraming salamat Partner. na kay Congressman Sally ng Ako Bicol Party List. Yes, partner! Ay, dapat kumanta ka niyan, yung naliligo ka. Ay, bawal dito, partner. Baka bitbitin tayo ng mga Tala, kapulisan. tala. And partner, with regards sa security, sa peace and order, katuwang natin dito yung Philippine National Police headed by the Regional Director, si R.D. Dizon. Kaninang umaga, busy partner yung mga kapulisan sa pagpapasiguro ng seguridad at kapayapaan dito, partner, sa venue. Hiningal ako, partner. Okay. Yan. Maraming salamat, partner. Thank you so much. Mabuhay ka. Ano gusto mong gawin ko dito? Alright. Partner. Thank you so much, partner Remy. Yan po mga kaibigan, ang lugar kung saan magaganap or nagaganap yung Bicol Local Festival simula pa po kaninang umaga hanggang sa mga oras na ito, hanggang mamayang gabi, hanggang bukas at hanggang sa susunod na gabi. Samantala, nasa linya na yung ating isa pang winner ng ticket mamaya. Hello, magandang hapon. Hello po, good afternoon. Ano pong pangalan po ninyo? Hazel po. Hazel? Hazel po, Hazel Yave. Taga saan po kayo? Taga Legazpi po. Taga Legazpi. Alright. So, kayo po ay winner ng 2 ticket para sa concert ni Sarah G at ni Bamboo, hatid sa inyo ng Ako Bicol Party List ni Congressman Saldi ko mamaya. Thank you po. Ay, punta lamang kayo dito sa Punta lamang kayo dito sa tanggapan ng Action Call Center. Hintayin kayo ng aming staff para maibigay sa inyo yung 2 mong ticket. Congratulations! Thank you po. Alright. Samantala, mga kaibigan, tuloy-tuloy pa rin po tayo. Meron pa tayong 2. 3 pa lamang yan.
So, andyan na rin. Andyan na yung pang-apat sa makatatanggap ng ticket mamaya. Hello, magandang hapon. Hello. Hello. Magandang hapon. Good afternoon po. Ano pong pangalan nyo? Ferdinand Rebana po. Taga saan po kayo? Legazpi po. Legazpi, alright. Kayo ba excited na manood ng concert ni Bambo at ni Sarah G. Hatid ng Ako Bicol at ni Congressman Saldico mamaya? Yes po. Alright, winner ka ng 2 ticket. Puntahan mo lamang ang ticket mo dito sa tanggapan ng Action Co Center. Hintayin ka ng aming staff para maibigay sa iyo ang ticket. Sino ang kasama mong manonood mamaya? Jowa ko po. Jowa mo! Ay, maganda. Very good, very good. Kasama ang jowa. Congratulations! Thank you po. Alright. Andiyan na. Isa pa. Okay, nakaapat na tayo mga kaibigan. Last nabibigyan natin ay tinatawagan na rin ng ating staff para malaman natin kung sino pa yung panglima na mabibigyan mga kaibigan ng ticket. Alright. Sige. Andiyan na. Sige. Hello. Hello. Naputol. Hello. Hello po, sir. Magandang hapon. Magandang hapon din po. Ano po pangalan po ninyo? Daniela Christine Contreras po. Taga saan po kayo? Taga-Dita po, sir. Taga-Dita, Legazpi City. Yes po. Okay, ready ka na bang manood ng concert ni Sarah G at ni Bambo mamaya? Hatid ng Ako Bicol at ni Congressman Saldico? Ready na po, sir. Sinong kasama mong manonood mamaya? Asawa ko, sir. Asawa mo. Alright, congratulations. Daanan mo yung ticket mo ngayon mismo dito sa tanggapan ng Action Co Center. At hihintayin ka naming stop para diretso ka na doon sa Old Legazpi Airport. Ano pa? Ay, salamat po. Thank you ng marami, sir. Alright, ayan. Nais po ng Ako Bicol, nais ni Congressman Saldico na maging masaya ang mga Bicolano sapagkat ang Ako Bicol ay hindi lang sa pagtulong, kundi ba kaibigan, maging sa pagpapasaya at pagpapaligaya ng mga Bicolano, aktibong-aktibo. Mabuhay Congressman Saldico at mabuhay ang Ako Bicol Party List. Ito pong ginagawa ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol, kauna-unahan sa Bicol Region, mga kaibigan. At dahil po dito sa activity ito, dahil po rito, ay ang Albay at ang Bicol Region ng Legazpi City ay makikilala ng husto hindi lang sa buong Pilipinas kung hindi sa buong mundo. Mga kaaksyon, muli, ang Bicol Loco Festival na hatid ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List ay 3 araw na magbibigay ng kasiyahan para sa inyo. Kaya inimbitahan namin kayo na huwag nyo pong palalampasin at pumunta na sa Old Airport, Legazpi City mula alas 6 ng umaga hanggang gabi. Iba't ibang programa ang inyong masasaksihan. Mga magagandang hot air balloons, drone show sa gabi at concert kasama ang mga naglalakihang artista. At sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayo humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasan Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang ala 1 ng hapon. Maaari din po kayo magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte. Diyan po yan mismo sa Kapitolyo. At para naman po sa mga taga Camarines Sur, pwede rin kayong pumunta sa Zona 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang sa Lunes, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo
sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Action ko, may magagandang programa sa buong bansa. Action ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Action ko, ang ating